Kumusta? Ako si Florendo at today magpapakita ako ng mga basic cardistry moves na pwede niyong sundan at pag-aralan. Bago tayo magsimula, make sure nakasubscribe kayo sa channel ko para updated kayo sa mga susunod kong videos. Okay, so ang gamit ko today is bicycle playing cards. Mabibili nyo to sa malls, convenience stores, or online. Make sure meron kayong baraha para pwede na tayo magsimula. Kung baguhan kayo sa cardistry, pag-usapan muna natin ang mga basic grips o yung basic na paghawak ng baraha. So una, pag-usapan natin yung mechanics grip. So yung mechanics grip is ganito, kung paano ko siya hinahawakan ngayon. So yung daliri ko ay nakapalibot lang around the deck para mahawakan ko siya. And kung right-handed kayo, ilagay nyo yung deck sa left hand nyo. Kasi yung dominant hand nyo, yung right hand, yun yung gagawa ng mga moves. Diba? Like dealing. Okay, so mechanics grip, nandito yung thumb, pointer finger, and yung tatlong daliri nandito nakasupport sa gilid. Okay, so sobrang basic, walang komplikadong moves. So that's the mechanics grip. So ang susunod naman ay yung dealer's grip. Yung dealer's grip naman is, actually parang mechanics grip din siya, pero yung thumb nyo ay nasa top ng deck. Okay? Kasi kung magdi-deal kayo, kailangan nyo i-push yung cards just like this, para makapag-deal kayo. Okay, so wala rin komplikadong moves dun. So let's move on to the next one. Next one is straddle grip. So yung straddle grip naman, from mechanics grip, lilipat yung pinky finger nyo sa short edge dito sa dulo. So straddle meaning kailangan mo i-straddle yung cards. And yung function naman nito is kailangan mo i-straddle yung cards kasi may mga moves na kailangan hindi malaglag yung cards. So as you can see, naka-straddle siya. Okay. And meron ding tinatawag na high straddle grip, which is kailangan mong parang nakaangat siyang ganyan. Okay. So may mga moves kasi na kailangan ganyan kataas para makonect mo siya sa ibang moves. So that's a straddle grip. Yung pinaka-function lang naman niya is hindi nalalaglag yung cards. Or ginagamit din siya pag nag-square ng cards. Kasi kailangan maayos yung cards. So far we have mechanics grip, dealer's grip, and then straddle grip. Now next one, kailangan natin gamitin yung right hand natin. So if we take the cards like this, kukunin natin siya pa ganito. So yung daliri natin ay nasa short edge ng cards. So simple lang. Yan. So ang tawag naman dito is biddle grip. Okay? So biddle grip. So ang tawag dito ay biddle grip dahil may a certain card trick na ganito yung hawak and then yun yung pangalan ng trick. So, biddle grip. So far we have mechanics grip, dealer's grip, straddle grip, and then biddle grip. So I think sobrang madali lang yun. Kung meron kayong tanong, pwede kayong mag-comment sa baba. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo ang ilang mga basic moves na pwede nyong pag-practicean gamit yung ating mga basic grips. Ngayon naman ipapakita ko sa inyo yung move. Ang tawag dyan ay dribble. So basically, combination lang siya ng lahat ng grips natin. So maybe let's start with our mechanics. And then biddle. Okay? And then, binabagsak lang natin yung cards one by one. At the same time, sinasalo natin yung cards using our straddle grip para hindi kakalat yung cards sa table or sa floor. So, simula, ganito yung itsura ng dribble nyo. Kasi kailangan isa-isa, kailangan pantay-pantay. And once nag-practice kayo, magmumukha na siyang ganito.
Alright, so from BIDDLE grip, pwede kayong mag-readjust na yung pinky nyo ay nasa gilid or pwede rin nandyan lang yung index nyo. So may konting bend para malaglag mo yung cards isa-isa. And then yung release lang. So from BIDDLE grip, dahan-dahan magre-release lang yung tension or yung grip sa cards. So that's the dribble. So sa dribble, magsimula lang muna tayo sa ganito kaliit. Okay. So next time, papakita ko sa inyo kasi yung iba, kaya nilang pahabain yung dribble eh. Pero for now, ito lang muna i-practice nyo. Or next time, papakita ko rin kung paano nagagawa to. Actually, ganun lang naman yung basic move niya. Dribble pa rin naman. Or nire-riffle. Nire-riffle natin yung cards. Ayan. So, riffle. So, from BIDDLE grip, meron ka ng moves na nagagawa. So, from BIDDLE grip, okay, so, gagawin mo lang to. Ang tawag naman dito ay riffle. Nire-riffle. Riffle. Ito, dribble. Okay. Yan. So, yan ang dribble. Combination lang siya ng mga grips. Okay. So, ang pagbagsak ng cards ay release lang ng grip or release lang ng tension sa grip. Okay. So, magmumukha na kayong astig niyan pag may cards kayong hawak. Yan. Yan. Now, next one, let's learn the table spread. Okay. So, magsimula tayo ulit sa BIDDLE grip. Okay? BIDDLE grip. And then, yung index natin and yung middle natin, magre-readjust lang siya dito sa corner ng cards. And then, you can just spread the cards. Now, itong move na to, magdidepende to sa quality ng cards. So, I suggest you use bicycle cards. And yung surface nyo dapat medyo felt, hindi semento, hindi tiles, kasi mahihirapan kayo. So, dapat may lambot siya na ganito. Yan. So, may mga moves kayong pwedeng gawin, which is ganyan. So, spread nyo lang from BIDDLE grip, and then take the end card, and if you flip mo lang, and then susunod naman yung ibang cards. Yan. So, yan ang table spread or ribbon spread. So, pwedeng lagyan ng anggulong ganyan. Okay. And you can also do this. And you can separate. Scoop. So far we have dribble. We have the spread. And now I'll teach you. Siguro mahirapan kayo dito, kailangan nyo ng time para makuha to. So this is one of the basics. One-handed cut or the Charlier cut. Okay, so simula tayo sa mechanics grip. And then with your thumb, kakat nyo lang yung deck in half or kahit ano, kahit ilan lang. Basta makat nyo lang siya. So what you do is you just lift yung top part ng deck. Your thumb. Okay, so once you have this, may opening, so ganyan. And now with your index finger, push nyo lang yung bottom packet pataas hanggang sa makabuo kayo ng T, itong letter T na to. So once nagawa mo yung T formation, push mo lang ng i-push hanggang sa matatouch niya yung thumb. And then you release itong 3 fingers, release lang. And then index push upwards hanggang sa babagsak itong top packet para mabuo yung cut. And then straddle grip and square. Okay, so cut, push with index finger, T formation. So push lang hanggang mag-touch sa thumb. Relax tong tatlong daliri. Drop yung top packet.
and then cut. The cut is done. Charlier cut, one-handed cut. Hanggang sa makuha nyo yung momentum and yung speed, makukuha nyo rin yung Charlier cut. Siyempre, pag kaya nyo na sa isang kamay, try nyo rin gawin sa kabilang kamay. So, cut lang natin. Pwede natin i-cut ng pagganito. And then, one here. One here. So, alternate nyo lang yung cut nyo. And pwede nyo rin i-cross yung arms nyo. And, once you're done, babalik mo lang yung top pocket. And, you're done. Okay, so far, we learned our grips. Mechanics grip, dealer's grip, straddle grip, and then we have our biddle grip. Okay, and then yung mga combination of moves. So some basic moves, you can do the dribble, square using the straddle grip, then table spread, ribbon spread, and we have the Charlier cut, one-handed cut. Okay, so, kung gusto nyo mag-perform ng magic, pwede nyo gawin yung moves na yan, yung mga konting flourishes para magmukha kayong legit or pro. So, ayan ang mga basic moves na pwede nyong aralin. Kung meron kayong questions about sa moves or may suggestion kayo sa next kong videos, comment lang kayo sa baba. Sa susunod kong video, magpapakita rin ako ng iba pang moves na pwede nyong aralin. Kaya kung nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa video na to, please make sure to like, comment, and subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits!